Trending ngayon sa social media ang Kapampangan beauty queen na si Spiegelman matapos niyang masungkit ang corona bilang Miss International Queen Philippines 2026. Ginanap ang All-Star Edition Coronation Night nitong May 16 sa Globe Auditorium Maybank Performing Arts Theater sa BGC, Taguig City. Pinatunayan ni Spiegelman na hindi lamang siya beauty queen kundi isa ring mahusay na speaker at inspiring personality after rising above a talented group of candidates from across the Philippines. Kabilang sa mga nalampasan niya si first runner-up Mikay Bautista ng Bulacan. Dahil dito, siya na ang opisyal na hahalili sa dating title holder na si Ann Patricia Lorenzo. Matatanda ang naging aktibo si Spiegelman sa pageantry circuit simula pa noong 2022 kung saan mabilis siyang nakilala dahil sa kanyang confidence, charisma at impressive public speaking skills. Kaya naman marami rin ang kumpiyansang isa siya sa pinakamalakas na contender ngayong taon. Ngunit higit pa sa beauty at elegance, dala rin niya ang isang makabuluhang advokasya na nagsusulong ng accessible healthcare para sa transgender women. Partikular na ang ligtas at maayos na gender-affirming care o GAC. Ayon sa maraming supporters, malaking bagay ang paninindigan ni Spiegelman dahil mas nabibigyan ng awareness ang publiko tungkol sa inclusivity, transgender health, at dignidad ng LGBTQIA+ community sa bansa. Dahil sa kanyang panalo, opisyal nang ire-represent ni Spiegelman ang Pilipinas sa Miss International Queen 2026 World Finals na gaganapin sa Pattaya, Thailand. Patuloy ang pagbuhos ng mensahe ng pagbati at suporta online para kay Spiegelman habang naghahanda siya para sa susunod na malaking laban sa international stage. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danny Cachino, CLTV 36 News.